Naomi. Kung. Naubos ko na yung aking sopas o coffee. Akala ko guys, naka-on yung video. Hindi pala. Tapos nung i-check ko na. Ay, nako. Ubos ang sopas. Ang init dito sa sala namin guys. Kaya masaya yung aking banana plant. Ayan. Ayun. Isa, dapat pala painitan ko din yan. Binuksan ko yung bintana muna para may pumasok na since nakasara yung pinto. Kasi sabi nila guys, yung mga indoor plants daw, kahit hindi mo na sila ilabas, basta importante, yung parang makaano sila ng fresh air ba. Tapos mainitan onte. So, balak ko dito guys, magdagdag pa ng halaman. Pati doon sa kabila. Kasi sabi ni mama, mas gusto na daw niya halaman nakalagay kaysa yung mga abubot. Kasi di ba balak ko dito yung parang may tawag ng shelves ng mga ganyan. Pero gusto ko rin naman yung ganun. Pero sa ngayon, mas maganda daw na halaman na lang. Kasi nga hindi pa rin naman tapos yung finishing ng wall namin. So mas maigi rin na yung halaman madali lang siyang buhatin. Kapag nagpa-finishing na ako dyan. Ayun, happy morning everyone sa lahat. Sobrang init ngayon. Magdilig na ako kanina guys, kaya lang huminto ako kasi nag-coffee. Ubusin ko lang yung kape ko, tapos back to work na, magdidilig na ng halaman. Hindi dumating yung tao na papagiba ko sana yung patungan ng halaman na yan. Papatanggal ko dyan kasi gagawin ko yung Bermuda grass na lahat. Hindi dumating yung magbungkal ba ng puno ay poste. Ayan guys, happy morning everyone, may adlaw sa tanan. Aking mga palangga. Ang haba na nito. My favorite plant. Kasi walang kaarte-arte. Ayan, yan na siya. Tanghali na naman. So, it's time to luto ng ulam. Magluto ako ngayon guys ng ginisang kalabasa at sitaw na may manok. Yun yung lulutuin ko ngayon. So, ready ko muna yung mga ingredients kasi magtatanghali na.